So, hello guys. Magkukulay ako ulit ng hair ko ngayon. Kulay ng hair ko ngayon, I think this is medium brown. Nag-fade na siya. Tapos ito yung roots. Darkness na roots. So, last color ko nun is parang silvery brown. So, nag-fade na siya kasi semi-permanent lang yun. So, ngayon, ang gagamitin ko is Manic. Yan. Ang color niya is deep purple and violet night. Galing pa siyang Hong Kong. Finally, dumating na siya. So, dalawa para in case magkulang. Sanang gumana siya. Pero semi-permanent din naman to. So, sabi dito, 3 to 6 months. So, let's see. Tapos, mga gagamitin natin, ito. Wala akong petroleum jelly, so sa lips na lang. Gloves, tapos tissue, just in case, diba? Tapos, ito, supply, mga ipit, tapos, plastic pang cover up dito. Tapos, hair cap. So, let's start. So, ito, naka 1 hour na tayo. Magbabalaw muna ako. Tapos, papakita mamaya ko na itsura. So, ito na nga, nakapagbalaw na ako. Ayan siya. Medyo basa pa kasi yung buhok ko. So, ito, dito sa mga, ito yung part. Nakita mo naman, may pink naman siya ng purple. Ayan. Ayan yung kulay. Hindi siya ganun kakulay. Which is, yun naman talaga yung gusto ko. Ayan. Nagbabalaw pala ako kanina. Para lang siyang conditioner sa buhok. Malambot siya sa buhok. Tapos mabilis lang din tanggalin. Pero, ito, medyo nag-color purple yung nails ko. Gawa sa pangkulay. Pero, okay lang. Gusto ko naman yung, kinalabasan. Light lang. At least, hindi to masyado bawal sa work kasi, yun lang siya. May tint lang siya. Para, tingnan natin kapag fully tuyo na siya. Tapos, kapag sa araw, sana sa araw, hindi siya ganun katingkad. Pero, ganyan siya. Ayan. So, ganito yung color ng hair ko. Lumabas para sa chicharon. Salamat sa panonood. Bye!